Iniwan ka ng boyfriend mo. Masakit, 'di ba? Sus, wala yan. Parang kagat lang yan ng bubuyog. Pero yung bubuyog, kasing laki ni Jollibee. Ganyan kasakit pag iniwan ka ng mahal mo. Binigay mo na ang lahat, pero ang naging kapalit, hapdi at kirot. Doble din ang sakit kung may utang pa siya sa'yo. Dahil dyan, tutulungan ka ni Totoy Talino para makapag-move on. Sundin ang mga tips para tuluyan mo na siyang makalimutan. Unang gagawin mo, pumunta ka sa kwarto, ilak mo at magpatugtog ka ng malakas. Magandang background music, yung metal rock o kaya underground. Next, maglagay ka ng eyeliner. Kapalan mo. Tapos, iiyak mo bes. Ilabas mo lahat ng sama ng loob mo. Humagulgul ka. Tululaway, sipon, luha, luga, suka, regla, lahat ng likido ilabas mo. Isabay mo sa music. Mas maganda din kung magwo-walling ka. Tumayo ka, sumandal ka sa pader, at umiyak ka ng dahan-dahan habang napapaupo ka sa sahig. Best actress ka niyan. Pwede mo yan gawin ng ilang araw hanggat kaya mo. Pero huwag kang lalampas ng 1 linggo. Lalo kang papangit. Susunod mong gagawin ay tanggapin na wala ng pag-asa na magkakabalikan pa kayo. Sabihin mo sa sarili mo na tapos na talaga. Wala nang balikan. The end na. Kasi kung umaasa ka pa, di ka talaga makakapag-move on. Forever ka nang magiging tanga. Itigil mo na din ang kakatingin sa profile niya. I-block mo. Burahin mo number niya. Lahat ng pictures nyo, burahin mo. Kung maganda yung view, sayang naman 'di ba? Takpan mo na lang yung mukha niya ng picture ng cute na tuta. Itigil mo na lahat ng communication sa kanya kasi papaasahin ka lang niyan at lalo kang masasaktan. Makakatulong din sa pag-move on kung iisipin mo yung mga imperfection ng ex mo. Halimbawa, sabihin mo sa sarili mo na, okay lang yun, pangit naman siya. Tsaka yung buhok niya sa ilong, lumalabas. Ang baho pa ng hininga, ang baho pa ng paa, ang dumi pa ng pusod. May lupain nga siya, kaso lang nasa kuko at kilikili. Ngayon, kapos ka na umiyak at tanggap mo na sa sarili mo na hiwalay na kayo ng pangit mong ex. Ang next mong gagawin ay ayusin ang sarili mo. Mahalin mo at alagaan ang sarili. Maligo ka at regular na magpalit ng bra. Isa yan sa dahilan kung bakit iniiwan ng mga lalaki ang mga babae. Nadidiskubre kasi namin na paulit-ulit nyong ginagamit ang mga bra nyo kahit amoy pawis na. Isa ka ba doon? Mag-comment kung ikaw yun at ipaglaban ang sarili. Ituloy na natin. Pagkatapos mo mag-ayos, edi mabango ka na. Lumabas ka at mamasyal. Gawin mo yung mga gusto mong gawin na hindi mo nagagawa dahil puro boyfriend ang inaatupag mo. Try mo na rin yung ibang activities. Mag-travel ka. Punta ka ng Bohol, Palawan, Tarlac, Boracay, Cebu, Dubai, Singapore, Maldives, Hong Kong, Taiwan. O kaya sa SM na lang mas mura. Try mo rin mag-surf, scuba diving, skydiving, mountain climbing, yoga. Mag-aral ka magluto, mag-cross-stitch, karate, golf, basketball, boxing. O kaya naman maglinis ka ng bahay para matuwa pa yung nanay mo. Pwede ka din mag-alaga ng tuta o kaya ng kuting. Pwede din mag-alaga ng halaman. Pwede din mag-alaga ng batang hamog. Ampunin mo, maiba lang, mas may challenge yon. Mas madali din mag-move on kung may mga friends ka na handang tumulong at sumama sa mga activities na gusto mo. KKB na lang kayo dahil alam ko naman na kuripot ang mga friends mo. Huwag din kayong drawing, magiging drawing din ang love life nyo. Kapag dumating na ang time at hindi mo na naiisip ang pangit mong ex, ay ready ka na magmahal ulit. Makakatulong yung video ko na 6 tips para makahanap ng boyfriend, kaya panoorin mo. Mag-subscribe kay Totoy Talino para updated ka sa mga tips about love and relationship.